Good morning guys, happy Monday. Punta tayo ngayon sa Pasig. Ika-car-in natin si Tonton sa Toyota. Ayun kasi 'di ba nung last month tayo is pumunta kami ng Toyota show. Ano kami nung ano niya? Yung ano ba 'yan? Insurance niya. Nag-claim kami ng insurance para sa mga minor scratches niya. Ayan. Ayan. Issue pa ako talaga. Saan pa iba pa? So, ngayon, dadali na namin kasi, ano na yun 3 weeks ago na ata, o 2 weeks to 3 weeks ago na na-send sa akin. Nasabi sa akin na approve yung claim namin. So, kailangan dalhin na namin kasi, di ba, 1 month lang yung validation ng 1 month lang valid yung ano na yun. O, basta yun na yun guys. Sensya na lutang pa ako. Lutang pa utak ko. So, yan. Nag-ano lang ako. Nag-shower lang ako. Sa katawan lang. Hindi ko binasa yung buko. Hindi ko talaga siya binabasa. Hindi ko siya everyday binabasa guys. Kasi nakakasira. Isa yun guys. Sa mga may may mga manipis na buhok dyan. Huwag nyong everyday shampoohin. So, ako, halimbawa ngayon, hindi ako nag-shampoo, kinabukasan ko siya shampoohin naman. Tapos, wag din everyday yung conditioner. Tapos, nagko-conditioner ako, yung ano lang, dito lang. From here, up to sa baba. Hindi ko nilalagay sa scalp ko. Kasi may nag-comment niyan before, na nakaka-cause daw ng, ng balakubak. So, yeah. Wait lang. Nag-toner lang ako, guys. Uy, may mga nagtatanong sa inyo kung ano yung reset na skincare ko, ha. Wala pa kasi yung serum na ginagamit ko ngayon. Ito pa lang. Yung meron ako ipapakita. Gusto ko kasi ipakita sa inyo. May label na. Kasi walang label, eh. So, ayun. Bago kasi yun, guys. Pero dati ko ng product yun. Na tomato serum. Pinaano ko lang siya improved yung ano niya, yung batch niya ngayon. So, ayan, kasi usong-uso yung glass skin, 'di ba? So, nagpa-add ako ng mga ingredients para ma-achieve natin yung glass skin effect na yan. So, ayan, pag dumating na guys, pag natapos na yung production. Ayan, tapos wala pa kasi pati yung packaging, kaka-order ko lang. Tapos yung pati yung ano to, sticker, pinabago ko rin. So, lahat bago. Parang nirevamp ko yung yung product na yun. Pero super ganda nun, promise. Yung serum na yun. Tapos, ito nga, yung isa pang serum, pinagsasabay ko sila. So, super ganda nilang combination. Kaya, ayun. Hindi ko pa mapapakita sa inyo ngayon, ha? Kasi, ano pa yun, eh. Parang sample lang sa akin nun ng, ng manufacturer slash, ano ba tawag sa kanila? Formulator. So, ayun, may friend kasi ako na formulator. Kaya, ayun, napagsasabihan ko siya na, friend, pwede ba yung ganito sa product ko? Yung ganyan, ganyan. And then, nagre-research din ako, guys. May isang site akong pinupuntahan. Free naman eh. Free siyang site. Tapos, doon mo, actually, pwede kayong doon eh. Pwede nyong, tawag doon, may mga ideas doon kung paano gumawa ng mga cosmetics, di ba? Pero since hindi naman ako gumagawa talaga, yung mga formulator na pwede natin yung formulate sa kanila kasi alam nila yung mga sukat-sukat. Although doon sa site na yun is may mga sukat na siya. Kaso natatakot ako kasi yung mga scientific na yun, parang nakakatakot, di ba? Kung ano-ano yun. Kaya, ayun, may formulator lang ako, guys. So, excited na ako kasi sobrang ganda ng product talaga na yun. And, tingnan nyo, sa face ko, diba? Tapos, yeah, isa pa is yung toner nga na tomato din. Baka ibahin ko din kasi yung ngayon is parang gel type. So, mas maganda yata is liquid na para mas makamura. Kasi mahal yung yung gel. So, let's see. May mga bago tayong product kasi na ilalabas. So, ayun. Ayun. Pinababa sa inyo, pinapat ko lang siya kasi. Para manuot yung product sa
sa Fez. Ayan. Ay, binaliktad ko to. Sabihin nyo na naman, nilagay ko na sa leeg ko tapos binabalik ko sa mukha ko. Ayan yung ano kanina. Tapos ito yung bago. So, yan. Naka 5 minutes na naman agad tayo, guys. Mag-aayos lang ako. And, ayun nga. Sige, get ready with me na lang to. Kunwari. So, unahin ko to. Ayan. Tapos, hindi ako nagtitipid guys sa serum. So, sinusuko ko talaga yung pagmumukha ko sa serum. Ayan. Tapos, hahayaan ko siya ma-absorb. Kaya nag-extra ano ko sa skincare na to. So, halimbawa, aalis kami ng ganitong oras. Kailangan 1 hour before nung ano is na nakaligo na ako or nakapaglagay na ako ng serum kasi kailangan ma-absorb yung ano, itong product nga. Tapos ngayon kasi may mga pimple ako gawa ng nalalapit na naman ang ating dalaw, buwan ng dalaw. Naglalabasan na naman ang pimple ko. So, ayan. And syempre, natin kalimutan na lagyan din yung lieg kasi importante yung lieg eh. Diyan din nakikita yung ano kapag nag-age na tayo sa lieg. So i-soak din natin yan. Medyo na-scratch ko siya, namumula siya, pero di ba pantay siya sa ano, sa face ko. Grabe, parang pulang-pula na ba yung mukha ko. Ayan. And then mamaya yung isang serum naman. Hey guys, we're here na sa Toyota. Ayan, tanggalin lang natin ang mga kailangan tanggalin dito. Picturean yung odo. Kasi minsan minsan ginagamit ata na, joke lang. May instances lang naman na ganun. And then ito ang pinaka-importante, yung ating GPS card. GPS card natin na Bulok. gagi. Ayan. Kumango. Kalit-lit lang pero ang mahal-mahal. Lisensya ko. Ito na po itong mga ito. Dami pa. Masibo yan. Lunch tayo guys. Daddy, paabot ako ng ano. Ah, sige, akin pa. Thank you. Feast. Thank you, ma'am, sir. Thank you. Yan, dito kami sa Lydia's. Malapit dito sa Toyota, Pasig. So, ayan. May lechon si Daddy. Thank you. Ito sa akin, sinigang na salmon. My favorite. Tapos, I have fresh lumpia there. Tapos, ito, sizzling tofu. Kain tayo. Pray na. Amen. Kain tayo, guys. Bang. We're home, guys. Grabe. Ang hirap pumanap ng ano, ng masasakyan pa uwi. Grabe yung ano, Grab. 400 plus. So, nagpahanap na lang ako kay Daddy ng ano, ng taxi. Inabot din kami ng ano, 220 ata. Pero at least, diba, mas tipid kesa sa ano, sa Grab. Yung malokang Grab na to. Anyway, we're home na nga. Inaantay na lang si Chris. Sunduin ni Jepoy. Tapos may inaantay akong deliver. Mga basta mga product pa guys, inaantay ko lang bago dalhin sa store na naman. Tomorrow na siguro sa sakit na ulo ko sa biyahe. Later. Itim mo. Churro. So, ayun guys. Tapos na ang araw natin today. Alas 9 na. Sa grade 7 ko po ako daw minso. Idol ko si Daw Minso. Idol ko yan. So, yeah, good night. See you tomorrow. Good night, guys! Si Daddy nasa labas pa kasama yung mga bebes. Good morning, guys! Happy Tuesday! Yung ating floor manager. Katapos lang mag-map. Basta, floor manager. I'm hungry. Hungry na yan. Sige, kanin ko lang tong
kama natin. Ayusin lang. Ay, Ma'am Joy. Gandang umaga. Ayun, nagising ako is 2 AM ata. Tapos, nag-cellphone ako. Nag-check na ako ng mga ng mga messages. Sabi ko, nalimpungatan nga si daddy. Sabi niya, ano yan, wala nang tulugan. Sabi niya. Ano ba, Poknat? Paano ka? Spian. Nasa PA ka na naman? Ha? Doon ka na? Tapos, nakatulog ako ulit. And then, nagising ako mga 5:45. Nagising ko na si Chris. Tapos, yun. After umalis ni Chris, nakatulog ako ulit. Nagising. Ngayon, sabi ko kay daddy, wala, 9 o'clock na pala, daddy, bangon na tayo. So, yan. Pasada alas 9, kakabangon lang namin. Yan, ayusin ko lang itong higaan namin. Bago magsimula ang araw natin. Trabaho. Yan. Thank you. Ito lagi nakatambay si Maggie-san. Kain tayo, guys. Huwag mo bigay sa mga bebes yung taba, ah. Bakit? Gaano yung dumi nila, eh. Lalambot. Ayun. Ito. Anong gulay ito, auntie? Sayote. Talbos ng sayote with Yan, boy. fish. Yan. Kain. Ito pork chop. Pork chop ba? Pork steak. Pork chips. Hotdog and egg. Then breakfast kanina ni Chris. Hindi, ito yung kahapon pati. Ano pa pala? Tofu. Sizzling tofu. Galing sa Lydia's Lechon. And then, coffee. So, malamang mag-coffee lang ako. Ay, thank you, auntie. Meron pa pala guys yung ulam kahapon. Parang tinolang. Ay, hindi. Ano yun? Halaan. Ayan. Sabi ko kala auntie, bakit hindi nila kinain? Ang mahal daw kasi. Mga daw hanapin ko, sabi ko nakakaloka kayo. Kung anong kinakain ko, kainin nyo din dapat. Nagtumikim naman daw sila. So, kain tayo. Mas madaming ano to eh. Madaming ginger. Nakita nyo yun. Yummer. Naasar ni lola niya eh, oh. Ah! Ito. Oh. Ayaw niyo magpalaro ng damot, oh. Ayaw sila. Kagating ka yan. Ayan na sa damit mo. Wala, sige. Kinetic ka. Sige nga, gawa ka nga. Patingin. Sali ako. Naku, wag ka na. Dalawang ano eh. Yeah! Ganda-ganda! Yay! Ba't ako pinagawa? Yay! Oh, ganda! Yay! Busy? Busy na ano? Bunso? Meron! Magkano nga? Anong meron? 1,000. Grabe ka yung mo sa akin. Beast mode ka. Yan. Mag-aaral ka magsagot dyan. Ayun o. Sino yan? Sino yan? Busy, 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 busy. Ano, Day? Kaahon ka na, Day? Konti na lang. Konti na lang ang listahan niya. Kayang-kaya niya yan. Si Kuya dyan na nag-aantay na. Hey guys! Nandito kami sa tayo. Toki-Toki. Bili lang kami ng tempura niya. Pumunta na yan dito kanina. Biligyan ko ng ng pera. Akala ko marunong umorder. Ngayon, wala daw palang rice yung in-order niya. Ano? Ha? 300 yung binigay ko kanina. Hindi nag-rice. Pinapak niya lang yung yung shrimp. Tapos ngayon, wala. Order ulit. With rice na. Nakaluto na nga lang tayo niyan. Ito lang. Favorite niya talaga yung tempura. Tapos si Daddy din, in-order ako na lang ng yakisoba. Ayun.
Doon ko to pinahatid niya yung sa store. Kasi bagrat si daddy niya kanina. At yung PS4 nila, naka ano yun? Hindi yata marunong si Bragi, naka rest mode. Eh, hindi ata mabuksan. Ewan ko kung hindi mabuksan. Ewan ko anong problema, no? Kaso tinopak siya. So, baka mapalo ito. Doon ko pinahatid kay Jeffel sa store na muna. Yun, kaya sabay kami uuwi ngayon. Lagot ka. Wala kay daddy mo, yari ka. Yung ano mo, magputol ka mamaya. Color ka. Tamalikot ko kanina, nakagat dito ko. So, yun lang guys, nantay lang namin yung order namin. Tapos uwi na kami. Kayo, auntie, kumain na? Kain tayo, guys. Ano niyo? Ano, yakisoba sa'yo. Teka na? Yeah. Kapag Yakisoba, tapos ano kay Chris. Paluto ni auntie ngayon. Squash and string beans. Tapos, ito kakainin ko ngayon. Kaya yung kanina pa yan, titimpla lang ako ng ano, guys. Lutalay po. Kanino alam yan, te? Gulay. Okay. Tatanim na naman si Kalbo. Ay, wala pa rin internet. bubuhay na mamatay. Excuse me. Ayun, nag-ano siya. O, yun na. Naayos na pala ng anak mo. Hi, guys. Magandang gabi ulit. End ko na itong vlog. Magpapaalam lang ako sa inyo kasi maghihilamos na lang ako. Malilig yung mag-ama ko and then matutulog na kami. Pero habang nag-edit ako ng vlog para may i-upload ako. Pero may na-upload ako kanina. Kaya, ayun. 4 na araw at naging 2 araw na kasi combine ko ng vlog na naman tayo. So, good night. See you tomorrow. Ayusin mo, mukha kang annoying orange. Oh!